guys, good morning! Again, it's me, Benji Aquino. Welcome back to my channel. Ngayon po ipapakita ko sa inyo ang aking farm. My mini farm in Taiwan. Let's go! Ayan po, kita nyo naman ang aking mini farm. Ayun po yung mga okra, eto mga basil. Ayan. Yan, may bunga na po siya. Actually, marami na po akong napitas niyan. Apat-apat na po. 8 na po yung napitas ko. Ayan. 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 Tingnan nyo guys. Bilis lang po yung lumaki yung mga butil niya. Mamaya malalaki na yan. Ayan, ang ganda po ng bulaklak niya. May bunga na po siya. Favorite ko talaga ang okra. Yan po. Pwede na po siyang pitasin. Pipitasin natin yan mamaya. Ayan. Yan yung mga okra ko po. Ito naman yung basil. Maganda po ito sa ating katawan. Inihalo ko po ito sa ginagawa kong sabaw. Kung nagluluto po ako ng yung chicken soup, nilalagay ko po ito basil. Marami pong benefits na naitutulong sa atin ito. Basil leaves. Ayan. Yan, pipitasin na po natin yung isa. Pwede na siya. Ito, pwede na rin. Ito, pwede na rin. Yan. Ito bukas pa. Yan. Yung iba, ginawa ko siyang omelette nung isang araw. Nakita nyo naman po yung ginawa kong omelette, okra omelette sa isang video ko. Balikan nyo po sa aking channel. Ayan po ang aking mini farm. Ito po yung na-harvest ko ngayon. 3 po. Ayan, harvest ko po siya ngayon, 3. Kukuha din po ako ng basil leaves kasi magluluto ako ng chicken soup mamaya. Mabango po siya. Pwede rin po siyang lagyan ng itlog, tadta rin po ng pino.
okay na po ito. Ilalagay ko po siya sa chicken soup mamayang gabi. Ayan po, nakita nyo po ang aking farm. Nakita nyo po yung mga tanim ko, yung okra, yung basil. Good again, this is Benji Aquino. Huwag po kayong magsawang manood sa aking mga vlog. Mga kamamsi dyan, mga ka-caretaker, mga ka-OFW dyan, saan mang sulok ng mundo. Please support my channel, Benji Aquino Mix Vlogs. Bye-bye!